Lalalala, diin, tuhod, bukton, ulo, diin, tuhod, bukton, ulo. So, starting na naman ang ating video. So, kailangan natin ipa-viral. So, let's go! Yo, what's up? If Blabo is back, so napagsig nato ang mga babae o bugha ginato ang ilang mga katawa. So, meron tayong shout out Tabuada Fernandez Jr. Clinton Tabuada Hernandez Jr. Parang may problema ka. Gago! No! God, please, no! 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 Halak ka. Halak ka. Halak ka. Sana all. Gago! Yo, what's up? If Blabo is back. So, napagsig nato ang mga babae o ang bugha ginato ang ilang mga katawa. So, meron tayong shout out Israel Punot. Hello sa mga taga Rafi. Basta shout out Israel Punot. Sa mga Rafi staff dia, sa mga kauban ako dia sa una sa merchandiser. Nakaroon sa Rafi. Gago! Lalalala, diin, tuhod, bukton, ulo, diin, tuhod, bukton, ulo. Gago! Hey!
Halak ka. Gago! Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at mag-visit kayo sa FB page Iploy Palaboy Vlogs.